Ini ang pundasyon ng komunidad para sa maray na puturuta. Usapang Pamilya, digdig sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa maray na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan. Digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. It's Saturday today. So, Mike mo, Kuya Mike, absent pa. Mike. Oh, wala pa. Kuya Mane. Si Mike ni Kuya Maes. Okay na? Ayan, iguana. Ikaw na? Yes. Wala pa. Kuya Mane, gusto nga daw. Tabi. Test mic, test mic. Oh. Present. Uy, na si Kuya Mane. Dahil naglalaog Kuya Mane, tabi. Bata it's Saturday. Ang daw ni Kuya Mike. Well. Alagad warang Mike. Kuya Mike itself is a mic. Sige na Kuya. Wala pa. Sige na Kuya Mane, tabi. Yeah, okay. Mabalo na ako kasing mic. Yan sana. Ano kuya? Wala pa, Kuya Mike. Hindi ka sumago. Oo, sinagwara-wara sa audio. Sige na Kuya, Kuya Mane. Testing na daw. Diyan kuya kayo. Sige. Bala daw Kuya Mike, tabi. Yes, hello tabi. Ang pala kay ano, kay partner A. Ako pala na may sala. Hello man kuya, itik toyo. Gari, nakakaramdam na ako na. Binago ni Kuya Mane sa control. Salamat tabi kuya Manny. Thank you Wala very po much. sa gabos. It's Saturday again. It's Saturday today. Yes, present po. Si Kuya Mike, yan, para sa programa Usapang Pamilya. Siyempre, yan, sa tuya man na ang nag-iisang bulaklak. Ni Balto. Pag wala mo, lingaw ko na. Ay na pagkahapon, mga kaibataman si Kuya A. And welcome po sa programa Usapang Pamilya. Kuya Mike, partner Jen, nauma na daan mas dakol na mga proyekto sa Macabalo River sa mga masunod na bulan o taon. Yes, ini ang pinag-asigurar ni Engineer Clemente Ibo ang pamayukan City Engineering's Office ngunya na pagkaaga sa Ginigibong Forum on Integral Ecological Development kan PDN DCGB na kung saan nakalatag na ang iba pang proyekto sa lugar. Apwera sa presenteng pagkatapos na Macabalo Esplanade, igwa naman sigun sa iya ng mga interesadong investors para magbukas nin mga negosyo harani sa lugar. Dano maninda makipag-coordinar sa daraga para sa posibleng pag-extender kang proyekto sa Banwaan. Nakaplano naman ang pag-develop pa sa iba pang lugar, apwera sa Macabalo aron kan parte sa Barangay Lapu-Lapu. Tanganing tawan ng giya ang pag-aayos sa mga parte na sakop kang salog. Kigigibuhan naman nindangan yan in solusyon ang mga solusyon kung paano i-dispose ang mga hospital waste, hazard waste, as in industrial waste sa syudad. Okay. Yan ining pigataram ni Engineer ka sa bagong aga. Naka-attender ako, nakasabit ako duman sa Zoom. Thank you, Kuya Mike. Na mati ko sa iya na ididang mga development sa Macabalo River. Dadarahon ini buong Legazpi makakaabot sa daraga. Magayon niya ako na programa ta kumbaga apisar na mapapagayon ining ining mga salog tadig di sa Legazpi. Opo, Magkakaigwa man in awareness asin siguro sabi nga ni Engineer Ibo masusupog naman ngaya ang mga tao na magtapok tapik papagayon na nga ni sa mga gilid ka sa tong mga salog. Correct. Ngunyan baga pag binabagyo talaga Kuya Mike, mailing taso sa tuya ng mga ate, yaon dyan. Yaon sa salog tabi gabos
Minabulos. Yes, mga 5 minutes na bago manggalasog Subo. Pasiring ako rin. Nag-agi ako diyan sa Macabalo River. Sa Natanaw Tahaw, ko. naglangoy ka, Kuya Mike? Dahil sa gilid ng ginang. Salamat kuya sa pag-remind mo sa kuta. Dahil matabi ako kay Power, maglakaw sa tubig. Una ko sa gilid kan tinako Okay. na kataning kang salog. Okay. High tide, Oo. and nailing ko talaga, nang lataw-lataw na naman Ang arin. ang mga ati, mga plastics, kung ano-ano pa mga basura. Medyo talaga ini, nakakamundo. Yun na nga ini, may mga pigigiribungon yan sa tuya na mga government agencies, mga local government offices sa barangay, sa syudad, as in sa iba pa. Alagad, Yan, mandiraray. May mga yaon pa ang kasama. challenge. My goodness. Oh. Sabi nga ni magayon ining proyekto kang City Engineering Office alagad kinakaipuhan talaga digdi ang disiplina man giraray ka mga residentes kang barangay tanganing marealisar ang siring na mga programa. Yes. Pero sabi digdi gabus na project sa build na and makinabang naman sa mga invest na mga dayuhan na negosyante. Pero sana digdi sa tuya sa Legazpi daiman ni siring kaan. Oh, ayan na. So mga household, especially tabi, naara ni tabi sa mga salog, no? Balos? Partner Jen, ano daw ang lifestyle na how about ang sa imong harong nag-start ka sa pigaapod na home along the river Home along the, iyan so arong na ara ni sa river. o bako sa naarane as in kataning mo talaga you're along the river. So, Kumbaga nasa ngaan. nga, Ito ang bikong dalay nasa ngangaan mo talaga kuya eh. iba so naisip ko kan ngaan. Ikaw kuya iya. Abo ko mag-isip. Nag-ulog si Angel. Nag-ulog si Angel kan ngaan. So sarong kembot na sa na Kuya Mike, Oo. matatakdag ka sa salog. Gabuhok na sa Hiya man ang gadano, ta ako sa bulod ako naka-star. Aha. Daing river duman. Daing river Daing duman river sa Indo. duman. Pero may naaagihan kang mga rivers. Yes. Pa siring dig as in pauli. Oo. Yawa yan. river. Kaya, maski tabi day kita naka-star sa pigaapod na home along the river, alagad, gabos kita, nakaka-experience kang salog. Opo. Kasi naiiling ta kung ano ang status tangon niyan. Ayo? Correct. Maganyan sa mga topic kasubago. Alagad, Babaan ta. Babaan ta. baba gari niya ako ini mga proyekto ini kang gobyerno, kang iba-ibang ahensya de gobyerno, as in mga LGU. How about niya ko so mga dapat manggibuhon Sa ka lasa. mga pamilya na yaon sabi nga natin nasa ngaan kang Yes. salog. Contribution kan government sa satuya, ito so kasabago. Yes. Ngunya naman, ano man ang maikokontribuerta Mhm. sa satuya na mga salog? Correct. Or- Kunyan, iyan or ang river. magayon na apot kuya eh. Ang gobyerno pala, base duman kasubago sa forum, na matita sinailing ta na, igwang mga in place na mga programa, may mga lahi, may kung ano-anong mga pigtataram, pigpapasunod, as in, may mga pagbabawal, kung ano mga dapat hindi pwede gibuhon. Yes. Ngunyan, alagad, ano ini, ang aputang digde, sa level ta, personally and sa harong ta, ano ang mga pwede tang gibuhon? Mga simple, alagad, pwedeng makatabang, as in, makapag-assister duman sa paglilinig ang sa itong mga salog, baad lamang maibalik ta so mga experience ta ka to, na mga hobin pa kita. I-istorya ko lang, Kuya Mike, kan ako hubin pa, mga 20s. 20s, Oo, 20s. 1920s, Bako. okay. 20 Mga anyos. 20 anyos. Dahil pwedeng lower pa kaan kuya eh. 19. Oh, yeah. Sige, patugot. Sarong Aldaw, ay nagpasiring kami dyan sa, di ko, aram ko na, istorya ko na ini sa Indo. Dahil pa, Dyan sa Rapo-Rapo. rapo-rapo. Sa Karugkog. Mhm. Karugkog, Rapo-Rapo. Okay. Nagkaigwa kami dyan ng immersion. Mhm. Nagdarakula sumata ko, Kuya Mike. Nagdarakula. Dumi na rakula sumata. Ang kamata ko baga, kabanga sa nadaang nga sabi kan iba. Dumi na kula, buminilog. Okay. Panduwa tulong Aldo Migarong pag-star dyan sa Karugkog. Nag-aragdahan mag-swimming. Mhm. Excited ako. Ang paguna ko sa dagat. Sa dagat.
Sasalog pa lang, Sa Kuya salog Mike. kang karugog. Kang karugog. Aha. Oo. Tapos, si Sir Henry. Bigyan Ito tayo, boss. may baduya. Si Sir. Gari mo yung mag-intra sa urol sa karugog. So, baduya, Sir. Tabi, paki. Okay. Padagos kita. Lampas tawo, Kuya Mike, ang rarom kansala. Aha, ararom. Oo, ararom. Pero hilingonon ang mga gapo sa ilalim. Wow, crystal clear. Crystal clear. Karugkog waters. Yes. Sabi ko, sana all. So kung Dahil 20 pakatausang sana all. kung 20 anyos ka to, pirang taon na nakalipas. Ay, masususog kita kain ko. Dito mo ako i-contextualize kung ngunyan na panahon. Mga Kung nagbalik ka, halimbawa, 13. reseng Anyos. taon. So, mali ka, Martin. Nabilang na si edad ni Kuya. Kung mabalik kita naman, Kuya, sa karugog niya, arog pa daw ka to kalinaw. Di ko lang ara. Dahil ka na nakabalik. Dahil na ako nakabalik. So, bahala man yung dyan kita karugog na naghinanyog. Pasahe daw kami dyan kay, ano Ano na ang pagbabago sa mga yes, salog? kung sabi ni Kuya, crystal clear man gila yun. Yes, crystal clear, Kuya Mike. Mhm. Magayo nun. Mahihiling mo, ang color kan gapo na nasa iraram kun ano, puti, pula, itom. Aha. O kung may linta, o dae. Ade, kumbaga, talagang si Rip mo, Si Rip na si Rip. aninaw mo ang, ano, Yes, kung sabi anong ko- yaw si Rarom. Sabi ko, makamundo na sa Ligaspi, bihira na sa nang arog kay niyo. Iyo baga, Kuya, kang way back ano man, Kuya, kang 20 anyos man ako pababa. O, pira ng taon. Pig babalyo mi yan na salog yan na makabalo. Oo. Kung makarigos kami, halimbawa sa White Beach kang puro. Oo. Pig babalyo, pigagihan man, malinaw yan. Iya. Way back, kang 20 years man ako pababa. Pero ngunya, naglilinaw sa Pirang nang taon Kuya, na nakalipas. Ha? Ano yun na? Pag nagngunya na panahon, Kuya, naglilinaw sa naan ngunya, pag habagat, Pasakat. yes. And pag medyo nagkaka-timing na, so ano baga, so high tide na ano. Pero ngunyan, dakol na ang panahon na malabog talaga siya. Bako man po gustong sabihon na naglabog ang sarong salog, sala na po ka mga naka-istar dyan. Oh, yes. Kung minsan sa environment man yan, may Oo. bagyo, may dakol na uran. Tapos, sa mga nasa itaas paninda, Yes. sa inyo Ayun, nali baga. na makabalo, pag sinurusog mo yan, Mhm. makakaabot kita kung sain. Sa Mhm. ginubata, Oh, makabot kita dyan. alawig. Okay, duman kita ngunyan. Dahil na kita maarayo. Mm. Duman kita sa satong mga harong. Correct. Kung yaong kita ngunyan sa home along the river. Mhm. Enot na enot, pag mata mo, Good morning. matutbrush ka. Oo. Oo. Magamit ka ng tubig. Yes. Okay, saan ka matutbrush? Sa lababo na ngunyan. Of course, tama. Para sa answer ta, sa Sa lababo. lababo na kita Pasain, suluho kang lababo. Sa ibaba. Sa ibaba. Ngunyan, kang nag-construct dyan, Kuya, kang dike sa mga Oo. salog. Di, wala pa baga ang kidiki ka to. Puun pa ka po unang gad mag ano. Tinararaman sa mga residente. Ako baga, home along the river man kami. Oo. Sabi ka ano, ngayon, magbarakal nga ka mo kay di 3 or di 4 tubo. Oo. Ta, kuan. Di, nagbarakalan. Ngunyan, iyo pala ini ngunyan, Kuya. Sabi ni Engineer Ibo Kasubago, dapat dai ini pwede na ining mga luho sa dike. Dapat surulato na dain Ang gusto mong sabihon, Kuya Mike, iguning mga household na halimbawa, ang lababo nila, diretso sa salog. Oh, so household waste water baga. Oo. Igway dyan ki nagkapira, halos siguro bako man gabos. Kami dahil na kami dahil man kami naka pinasulat ito kang so pag-construct kang Dike. so ano ito? So Dike? deposito. Oo. Pigpasulat ito. Siyempre nga dahil man nga dapat nga may mga deposito. Mm. So ngunyan nagkapira na dahil mga deposito, diretso, aga-aga, mailing mo andyan, may mga tubig na mabuluwak dyan sa ano. So, ngunyan, ang pakiurong tango niyan, sabi, ali duman mismo sa forum Takasubago na, ini palan mga katugangan tangyaon dyan, ang arong sa salog, dapat surulaton tapalan ini. Maglaag kita kideposito para sa wastewater. Okay. Iyan palan, untreated. Ang allowed sa napalan dyan, Kuya, ay mag-agi. So, mga treated water. treated water sana na ini nag-agi pala sa proseso tangani maging angkop duman sa tubig kang salog.
Ano ang gustong sabihin kan treated and untreated water? Ang Yung pag untreated, sinabing untreated, Kuya Mike, dahil na nalilinigan pa? so untreated, so halas, ito nga sabi mo, pag toothbrush mo, Oo. pag diretso duman. Dahil yan pwede dyan sa salog? Dahil pwede sa salog? Dahil pwede ang mga aruga na, apisar ka tong piga toothbrush mo, baka may iba pang iba na, so halimbawa sa indong toilet. So, ba ditong lo na to, konektado ito duman ka, boss. Passage. Passage ito. May natatanaw nga niya ako dyan, kuya. May mga parabanwit dyan. Oo. Oo. Iyo mananggad. Tapos, may pigpipili sa nasindang lugar. Udig di sa nga kayo mabanwit. Tadigdi nga, masira. Duman sa inutan niya, wala man nga duman sir kisira. Nata daw tama sila sa lugar na to. Yo, maring niya ako discover. Ano niya ako ang yao dyan? Tapig titiripunan kang sira. 'Di ba? Pwede may pagkaon. May pagkaon niya ni Sinda. Kaya niya ni susira. Daw sa mga pellets. Binigay sa buwag kang pellets. Nagsabog kang pellets. Ito sa ano pa sana, pag mata mo pa sana. Halimbawa, plantito ka. Oo. Mabaribi ka. Tapos naglag ka kay mga fertilizer sa tinano mo. Dapat pala, ang pagbaribi na, data pagpakasubrahon. Baribe, bako karegos. Demo niya. So, mga tubig palan kuya ay na sobra dyan sa pagbaribi mo. Manuman iyan, papasiring magaling pasiring sa erarom kandaga. Oo. Makakabot nanduman sa salog. So, ining mga fertilizer nakakausa ini ki mga pigapod na algal bloom. Algal bloom. O araw baga halimbawa sa may mga lugar kita di sa Bicol na igwang red tide. O yan nakakausa ini mga mga nutrients na sobra na napapadyan sa mga katubigan. Ini nakakausa na kaning mga red tide. Oo, red tide. Dahil kita makakaon kita hong. Yan. Iyo baga Pag may red tide. O apektado so negosyante, Oo. apektado man sa mga parakaon. Kung nakakaon ka kato, mailang ka. Nag-ulok si Kuya Manny. Mahilig si Kuya Manny sa tahong. Para pag may red tide, bawal. Yan ang sa mga plantito. Ngunyan, duman naman kuya ay sa sa mga bulong. May mga bulong kita kung minsan na nag-expire. Dapat Correct. pala niyan. Daytan basta-basta ipagtapok. Paano ang waste disposal? Tataraman mo so eco-workers, so mga sa segregation baga sa Legazpi, may nagkukolekta sa kada household. Yes. Dapat papaisihon mo so na duman sa basura maigwa ka kiaro kaya ng mga chemicals. May proper disposal man yan na dapat nagibuhon. Kumbaga dapat dayan duman maitapok sa mga salog. Okay. So bad duman yan sa mga pigbabaranwit na sira. Tumabanwit baga. Magkakaigwa kang pigaapod na food poisoning. May biological magnification yan kuya eh. Tinapok mo so expired na bulong sa salog. Yes. Nabanwit kan para banwit. Pinabakal sa imo. Oo. Ikaw masana nagkaon. Bason pa yan sir. Bagong banwit pa sanaan. Pinabakal sa imo. Ugmahong ka tabarato. Yes. Pagkakaon mo, halibong ka. Nang garatol ka. Nag-urubag sulawas mo. Na food poison kita. Kan sa dirita man sa nang basura. Yan. Kumbaga, nagbulta naman siya sa satuya. Yes. So, gibuta. Correct. Yan. Ang mga pangyayari baga, cycle yan. Kaya, kumbaga, kung ang muya mo magbulta sa imo maray, dapat maray man ang sa imong gigibuhon. Yes. Yeah? Ang maso dyan, kuya, uning may mga auto, may mga motorsiklo, halos ang iba baga, monthly, naga-change oil. Oo. Dahil na ako ma-expand kang ulok mo. So may mga para change oil dyan, kuya eh. Ang advice man kang mga na kung pwede, lalo ning mga aros ako may motorsiklo, magpa-change oil da kita, dumana sa sa shop, sa may halimbawa kung saan kang nagpapaano, duman ka magperay sa may technician mo. Bako ka, dahil ka mag-change oil dyan sa may household mo. Oo. Dahil ka ki paagi, na ma-dispose properly sa imong used oil. Oo, correct. Kung duman ka ma-change oil sa shop, kan technician mo, di sinda, pigdadamot bagan kuya, pigre-recycle din da yan. Yes, correct. Kaya, yun ang tas kung diyan kita nag-change oil sa household matatapok mo man sana yan. Mauula man sana. Kung minsan, may mga bagay na unaware kita na inipalan,
nakakadanyar na sa tuya na ano yan, kapalibutan. And eventually, kita mo sana ang apektado. Yes. Balang araw, mabalik man sa reso to. Imagine kung ano ang tinarapok ta dyan. Mhm. So, plastic. Yes. So, marikan so iba ka tata. Nakako aki sira. Mhm. Pag pritos, pag bukas kang sira, may sing-sing. Mhm. Gold. Gold. Gold, no? Oo. Tinapok mo sa gold. Bumalik ko sa sa'yo. Siring man yan, Kuya Maikan. Mga basurang tinarapok. Kung anong tinapok mo, iyo ang makukuha mo. Correct. Yeah. Ibabalik yan sa tuya. Kung dahil sa paagi sa pagkaon sa sira, Mhm. pag nagbagyo, yun masalang irarapas sa to. Oo. Apisar rin kuya ay sa uninang may sarong professor kami kato na nag-comment man ng udigdi sa problema ta sa mga salo. Mhm. Ining mga sabi niya, ining mga solusyon na tigigiribok ang gobyerno, mga LGU, Mhm. end of pipe solution. Ang gustong sabihin niya kuya ay end of pipe, kumbaga dahil man talaga tiga address so main problem. Mhm. Kumbaga, pag abot kang problema na yaon na siya, saka pa sa na susolusyonan. Halimbawa ini, yaon na sa salog. Mhm. Kaya nga, igwa kay mga kolektor kang basura, Sabi para kuha kang basura sabi sa ka diba, salog. band-aid solution. Yan. Kaya band-aid solution or end of pipe solution. Mhm. Kaya ini na kutaan na ang pinaka saro sa magayon kutang solusyon digdi sa problema ta sa tuyang mga salog. Iyon na ini na napigapod tang attitude. Mhm. Primero bilang padre di pamilya sa mga kaakian ta, ipapailing mo dapat ini na sa indong household nagsusunod ka Mhm. kang pigpapadara kang mga Maging modelo modelo ka sa mga aki. Asin tuturuan mo man sa imo mga aki na gibuhon ang tama, Mhm. gibuhon ini na pati nga ni kuya ay pag saud mo. O pag una ta ang pagsaud ta dahil na konektado sa problema ta digdi sa salog. Halimbawa, nagsaud ka kay mga inumon. Mhm. Yan ang mga kung usually ang packaging kang panahon ta kuya ay kang parehas kita Okay pa. teenager. Ah. Ang mga pigiinom ta, ang laga ng kato bote, di ba? Oo. Nakabotilya ang Yes. soft drinks, Mhm. ang kung ano pa man na inumon, mga juice, nakabote yan. Mhm. Totoo. Ngunyan baga, minainom ka pang soft drinks na nasa bote, Date na sana, bihira. bihira na Bihira baga. Usually, nasa plastic Nasa na. plastic bottle. So, saro ini ngunya na, daw, may mga movement kunyan kuya na pipirit kunyan ang mga negosyante kaning mga pigbabarakal ta, na kung mo po pwede, mo yan na ibalik so bote, Mhm. kaysa kaning mga Tetra Pak, ining mga plastic, mga Yes. PET bottles na ni. Oo. Yun pero alaga, dahil man nga ni baga pigigibo ka mga negosyante, dahil man pigigibo ka mga nag-manufacture ka ni. Kaya ngunyan, bilang consumer, ang suggestion sa satuya ka ni, kita na daa, Ang dain na magbakal dahil kang na sa magbakal bote. kang mga nasa plastic, sa mga bottle. single-use plastic. Oo. Kasi bago nga ni, medyo magayon so last ni Father Momoy, Mhm. so sabi niya na saro duman na natandaan ko so mag-refuse kita. Mhm. So pinailing niya so sa wala niya digdi ka so bago na mineral water na nasa PET bottle. Oo. O hindi nga sabi niya, ma-refuse na nga kita kanina plastic bottle na may tubig. Okay. So ang suggestion ni Father Momoy, nakita nga gare baga tigtataram niya sa tuya na kung advocate kita Mhm. ki arog kanina sa environment, Mhm. dapat dahil sana kita magparataram. Gigibo. Oo, pwede nga kita magtaram na pwede nga tabi na sana nga Sa baso na sana. sa tunay na glass, Mm. maagad ka ki tubig, bako na duman Mhm. sa plastic sa plastic bottle. Sa bagay, so yun sige. ang Sige, kita taram. No, dahil nga kita maggamit kang single-use plastic Aha. ngayon ng mga produkto. Mhm. Nakakaraot nga yan. Tapos mo ngayon mag-inom. Tapos, pagkatapos ta gamiton, tapos ta ma-enjoy sa produkto, itatapok ta. yes. Pero habang nagtataram ka, naka-mineral water kang nasa plastic bottle. Yung nga ni kasi bago, nahiling ko si si Father mo, nag-uolo, kaya binali niya, dapat niyo mag-refuse na ginagkani. So may punto naman si Father mo. Yes. So ito, bako lang pala kuya 3 hours ang sa mga household
Sabi nga niya, kung dadagdag mo itong refuse, so another R ito. 4R. O, 4R. Baka ang iba nga ni, may comment naman, 5R na nga. Ano daw, susaro? O, di ko gusto pang 5R naman sa kasubago. So, ini ang mga nagkapururot ko naman, kuya, ay kasubago sa Sa forum. sa forum na pwedeng applicable sa household. Yes. So, from household, pasiring naman kita sa personal. Oh. Personalan na ini. Oh, personal. Personalan na ini. Oo. Kumbaga, maski wala ka sa household mo, maski hain ka, dapat yaon inisay mo. Yes. Yaon sa personal na lifestyle mo, yaon sa mga pananaw mo ini. As in, talaga, pigigibo mo ini. Yes. Araw na nga ni ka to, nag-seminar ka, pigserbihan ka inom mo na sa plastic, so pwede ka na mag-request na kung pwede. Bako na ito. Dahil mo na ito pag ma-request. Masayo ka. Yeah? Ang sunod nga kuya primero, dahil ka magtapok. Correct. Kay basura na wala sa tamang lugar. Pag may nailing ka, kusugan mo na ang buhot mo, dapat taraman mo ito na nagtapok. Yun saro sa dipisil. Pag no, Kaya mo may nailing ka. Personalmente, kaya ta. Pero pag so iba nang nagtapok. Nailing mo may nagtapok sa bako sa tama na tigtapok sa salog. Diyan mo nga duman. Agang-aga, nagsisigid-sigid sa gilid kan salog. Diretso pa lang sa salog so pagsigid. Kaya mo rin suryawan niya. Oy. Lalo na pag nakagurang sa imo. Mapagalo. Mapagal talaga. Mapagalo. Di ba? Iyan ang mga na gari may mga issue kita ngunya na sige ang advocate kuminsan may iling ta na ma-obserbaran mo sa sadiri mo as in sa imo mga kapwa na there is something wrong talaga. Yes. Kaya puhanan talaga pirmi kay nagtataram. Tapos dapat so nagtatarampig dadangog. Of course. Tangan hindi na kita makaabot duman na magkakaigwa pa ki punishment na gari baga mapipiritan ang mga tao na maggibo ki arog kanita may punishment. Pwedeng dayta naabuton sa punishment. So major na punishment mararawat ang satuya ng mga salog, ang satuya ng kapalibutan. Dahil man kita masapar, ang masapar sa mga aki ita sa mga makwapo ta. Tama ka dyan, kuya Kumbaga, ining pigiribong niyan, medyo makaugmahon talaga ining kasubago na nagkaigwa kita ki mga forum na manungod sa pagprotehir kang environment. So mga kaakian ta nagmamarati mga kasubago, nagkakaigwa ki awareness. Yes. Dahil sa natabi tapok kitapok, tamili salog. Paano kaya baga sa salog? Nagtapok ko ki basura, dahil mo na mailing. Ano dun to? Uto na. Minairarom. Yes. So, wala namang nakakita. Kaya nga sabi baga kang saro pang speaker kang kasubago Kuya Mike and Kuya A. Igwadaaning duwang paagit ang aning masolusyonan ta sa satuyang sadiri ang tamang pagtapok ng basura. Para ang saro dyan iyo ang teknolohiya asin ang satuyang emosyon. Konsensya. Oo, makonsensya kita, di ba? Nasabi man nga ni Father Momoy Borromeo, on care for our common home, care for next generation. Yes. Magayon itong sinabi. May saro pa akong namati duman kay Engineer Ibo na ining mga gilid kang salog, i-claim kang gobyerno ang 3 meters puun sa gilid kang salog. Okay. Yung mga kaimanwata dyan na naka-encroach na kamo duman sa 3 meters, then naka mo magpatugdok dyan kigari. Magrasto pa kamo dyan kidakulta. Sigurado ako, pagkatapos kang eleksyon, ma-implement naman gani. Papahiwasan naman yung Mike. Masasayang, di ba? Dako na naman ang reklamo. Si Kuya Manny, nagreklamo na. Kuya Manny, 3 meters! 3 meters! Ngunya, di ba ni-implement? Ngunya. Next season. Anong klaseng season? Para ka mag-isip ko anong season. Okay, so sana nataunan taning linaw sa diit na apod kayan, diit na oras, nakapagnilay-nilay na. Ang sa tuyo ng mga parantabay sa bayan ni Father Momoy, care for our next generation. Tama. Okay? Sa satuyang pagbabalik, nakailing na ba kamo kitrak na lunadan, pagkahapon, pwedeng makakanan.
Oh? Yan ang aramon tas sa itong pagbabalik. Oras, alas 2:41. An oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Multivitamins, Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansyang pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba
pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Meron pa akong madalas gamitin itong magnesium ascorbate. Ito ay tumutulong upang bumaba ang blood pressure ng tao, kagaya kong may hypertension. Kahit na hindi na ako nakakaramdam ng pagkahilo, ginagamit ko pa rin ang magnesium ascorbate. Kasi kung ang magnesium ascorbate nagpapabata ng BP, ang toro or sex solution ay nagpapasigla sa reproductive system ng mga kalalakihan. Ako po ay si Rolando Borja Bangkaso ng La Medalla Bao, Camarines Sur. Ang Doc Alternatibo The Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat. Managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdaraining helang. Ang COVID-19 prevention na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. New Downy kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen. Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Truck sa daet, makakanan, pwedeng malunadan, pwede pang makakanan. Sa enot na hiling, sarong normal na truck ang malulunadan sa daet Camarines Norte. Alagad, sa oras na 3:00 din pagkahapon, ang truck na ini nagbabago ang itsura para maging sarong food truck. Asin gusto nyong ma-eksperyensya ang mga double-decker na bus arog kang sa ibang bansa? Ang food truck na ini may 2nd floor pa. Di inyo lang ini basta malulunadan dahil pwede nyo pang makakanan. Yan ang Ano ang Bago.
Ayos man na may innovation ang diet. Yes. Ayos diet, Camarines Norte Oo. lang ang May iwa second kaya. floor pa, Kuya Mike. Oh. Yung first time ko makailing na truck, may kaunan sa baba, Oo. sa taas, may rooftop. Ayos baga. Igyukan kung baga. Ayos man na Magayo. Level up ini kang pick-upod na alfresco dining. Yes. Oo. Lalo nagaro kung habang nagkakaon ko nag-aanda. Frisco. Oo, yun man ang gas. Correct. Diba? Yan ang mga Bicolano. Mga tiyo mag-innovation. Yes. Dakulo nung pwedeng madiskubre sa palibot. Kaya ito baga, ang truck na iyan, ang aruga na truck, dahil man nakakaunan, nababakalan sana. Yes. Igo mga truck baga ka ito Yung na mga- mababakalan ta. Mga on wheels. na Oo. diba? Pero kung ako ang arkila kong kuan kuya Saan mo dadarahon, Kuya Mike? Ako, basta niya ang kontrata ta, Okay. around the Bicol. Naka-schedule. Schedule. Ang daw ko dyan si Mrs. Kamusta na Ako, ba? Mrs. Ma-around the Bicol kita. Sige, sa truck. habang nagbabarbecue. Yan. Swerte yan. Magduman ka mo sa arog kayo no, sa lugar na medyo mapaparos. Magayon na niyan dyan sa may puro, Yes, Oo, tama. yun mo nang ganda Oo. Pwedeng may maarugan, kuya Oo. Pwede nga ni. Punan mo na, Kuya Mike. Doon makaantos digdig. Oo. Sana man ang ganda yun, Kaya sa aga ngaya. Digdi naman Ay, siya dati. sa kita. Oo. Rooftop. Maduman kita sa daet. Kuya Man, nangagda pa daet, Kuya Mike. Oh. Pwede? Saan kita masakay sa truck? Okay. Yan po ang bago. Okay, kamusta ang tamunan sa tuyong mga parantabay? Si Joseph Nares, gandang hapon, watching from Ginobatan. Si Heidi Medallion Buemia, watching sa Barangay de Jete, Legazpi City. Si Glenna Liosala Malto Kudo. Hearing man si Tonton Ariola, we will continually help in your challenging pursuit to lessen, if not totally stop, the indiscriminate throwing of plastic waste. Looking forward for a wonderful collaborative journey together for DCGB and Albay Eagles Club. Thank you so much po. Congratulations. Okay. Sabi man kan texter ta si 4777. Ako may nailing na nagtapok ki basura digdi sa lugar. Tinaraman ko na bawal ang pagtapok sa salog. Dahil lamang nagpataram, itinapok manggiraray. Yan sana. Ito ang daing konsensya. Oo. Dapat ka to sa deposito. Sige, partner! Siyang itapo, Kuya Mane. Okay. May sugon si Kuya Mane ngayon hapon. Sige. Ay, magparatara pakibasura tabi kung sa insay na, specialist sa salog. Okay. Bitaminang Pampamilya. Steer the boat, we don't alter the river by J.R. We steer the boat. Oo. Magsagwan ka ngayon kang sa imong bangka. Dahil mo pagbagoon ang salog. Kumbaga, kung ano ang nasa natural na yaon dyan, gamitin mo sa natural sa ng pagi. Dahil ka na magpara kung ano-ano pang plano na kung ano-ano na pagbabarago tabaga man ang ganing yan, kuya. Dahil ta pagpiriton, dahil kita mag-gibo kibagong pathway. Niya. Taangagian kang tubig, dyan talaga maagi. Diba? Pero sa ibang bansa, Kuya Mike, nakulo ng mga araw kayan. Gari man sa buhay ta, na may mga pigpipirit kita. May guhit ng palad na tigapod. Alagad tigi-iba, sugalan. Paano pa kaya? Guhit ng palad. Dapat pala sunod dun sana, Kuya Mike. Yes. Go with the flow. Okay. Go with the flow. Go with the flow. Sige. Okay? Yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya ngunya na aldaw nin Sabado. Nakaibata sa lado technical si Kuya Manny Totanyas, steering man si Richard Azores Astor. Ako po, si Kuya A. And si Kuya Mike. Iniman po si Jenny Matthew Balyeran Mabalos sa idong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal.